Trabaho sa umaga, trabaho sa gabi. Pag-uwi galing trabaho, tatawagan ang pamilya. Bago kumain, bago matulog, bago pumasok sa trabaho. Masilayan lamang naming masaya't busog kayo. Kahit mahirap mamuhay at nakipagsapalaran sa malayong lugar, masaya na kami makitang masaya at maayos ang kalagayan. Yuryaan lahat ng hirap at pagod sa buong magapon, agad na babaliwala. Dahil kayo lamang amin lakas sa mga panahong pagod na atina. Kaya sana naman kapag mayroong balita na di maganda, huwag nang iparating. Dahil ang hirap kumilos, magapong trabaho ko halos di ko na matapos. Dahil ang isip ko nasa inyo, kahit malayo ako sa inyo. Bilang magulang di ako nagulang, binibigay ko lahat ng gusto nyo. Dahil ayokong danasin nyo rin hirap na pinagdaanan ko nun. Kaya hanggat ako'y malakas, pakiusap ko lang na samantalahin nyo na yun. Dahil di naman na bang panahon, malakas ang katawan ni ina. Ngunit pangako di ako susuko, kahit katawang lupa ay pagod na at hirap sa mga panahong ako ay mag-isa. Naiisip kong okay kayo pagkat wala ako sa tabi nyo. Kaya ang mag-alala, normal to. Mga anak, tandaan nyo, di habang buhay nandito ako. Kaya ingatan at pahalagahan nyo ang mga bagay na padala ko. Alam ko naman na hindi pa sapat ang material o pang pagkukulang maunan. Ngunit sa dami kong kakulangan, kulang pa rin at alam ko namang di yun sapat para punan. Kalungkutan yung nararamdaman, ngunit wala na iba paraan. Kung di kakayod, paano na lang? Paano matutustusan lahat ng kailangan kung lagi nasa tabi nyo? Kaya kung pwede intindihin nyo, bakit malayo ako sa inyo? Di ko gusto maparito at mawalay ako sa tabi nyo. Pero kayo ang inisip, bago ko inisip sarili kung tama ba to. Tama ba na iniwanan kayo kung lahat naman para sa inyo? Tama lang din bang iniwan kayo kahit napalit kapakanan nyo? Sabi ng isip, labanan ng puso ang pananabik, makasama kayo. Walang dikta kung kailan at paano mapapabilis ang pagbabalik ko sa inyo. Konti na lang, ilang buwan, babalik na ako sa ating bayan upang punan kakulangan na hindi ko man lang napupunan. Buhat ng ako'y lumisan, pagiging magulang sa iba ko na ilaan. Masakit man, ngunit kailangan upang kahirapan natin maibsan.